So diri sa ato ang review para sa frequency distribution table, we have here the participant ages at retirement seminar. So naatay mga data. Kung sa ganito, pag magbuhat og data manggod, pakitaan sa nato ang range, class width nato, and atong number of class intervals niya. Okay? So kung mapansin nimo, ang ato ang lowest nato diri nga number is 48 at saka ang highest nato nga value is 74. Okay? Importante na siya para makuha nato ang range. And then ang n nato is 32, meaning i-count lang nimo ang number of data nato diri. Okay? Pag i-count nimo ni tanan, 32 tanan ang number of data or number of respondents, number of observation nimo. Okay? Again, ang lower class size of the limit of the first class is 48. Kay 48 manggod ang mababang value nato. Okay? And of course, ang ato ang next naman pud nato diri is we have here the number of classes. Okay? Unsa man na siya pagkabalo, no? You just have to square root para mas dali. Usahay manggod sa example nato katong na-explain ako sa PDF, di ba? Moingon man siya dadto number of classes kay naka-state na. What if kung hindi sinabi yung number of classes? Kukunin mo lang yung square root of n. Okay? So ang square root of 32 nato, pag may decimal, i-approximate nimo siya into 6. Okay? So square root of 32 kay 5 point something. So i-round off to the next number nimo, 6 ang answer. So there are 6 classes. Dayon ang class width nato range over the number of classes. First nato ang range, if you still remember ang formula niya, highest minus lowest. So 74 minus 48. Katong data niya, i-minus lang jud na sila. Okay? So pagka minus nimo, ang answer is 26. Okay, i-divide lang nimo siya sa 6. Kaya again, ang range man nato kay 26 ang range. Then ang number of classes kay 6 katong square root of 32 nga gikan. Okay? So ang answer nimo ani is 4.333. So mobi ani mong class width, di ba? Ang class width kay gidenote nato na siya as C. Okay? So ang class width nato diri mao na siya ang kinahanglan nato para makabuhat na ta og upper and lower class interval. So, ang answer ani kay ayan, 48 ang una. 'Di ba? 48 minus 53, 'di ba? Ang answer kay 5. Kasi ang class width nato kay 5. Nakuha siya. Basin paspas ra ko ha kay summary ra ba ni? Review na nato ni siya. Okay? I-round off gyapon ni siya. Okay, approximate, get the nearest next integer niya. Okay, so the answer is 5. So meaning, ang class width, 5. So meaning, i-add din mo siya plus 5 tanan. Plus 5, 53. Plus 5, 48. Plus 5, 63. Di ba? Plus 5, 68. Then plus 5, 73. Okay? So tama na rata diri. Kaya nga naman, ang class interval nato kay 6 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang class interval. Ginatawag niya siya lower class limit. Ang upper class limit na pod nato kay isumpay lang nimo kung 53 diri 52. Diri 57, di ba? Diri kay 62. Diri kay 67. Diri 72. Okay? Then 72 plus 5, 77. Nakuha siya. So inanara, ang importante manggod makabuhat jud mo og class interval. Kay pag masayop gali ka sa sinugdanan, sayop jud na tanan. Importante jud na, no? Okay? So again, ang iyang gibuhat na diri is ang ano ha, interval, pwede ra pod walay 9. Ay mo kabala ka na. Pag makita mo 9 is 1 unit decimal 0.1 ra ang interval ana. Pero pod pwede ra pod kanang gingon ako ganina nga 52, 57, 62. Pwede ra inana. Wala jud nay problem sa ako as long as kabalo jud mo mobuhat sa
class interval. Okay? So next naman po nato, as you can see, ang class width nato is 5. Okay? Ang class width niya or interval niya each. Kung mapansin nato diri tanan. Okay? So next naman po nato is magbuhat na tag table. Frequency ang next ani or magtali ka. Okay, na-discuss na nako ni siya last meeting ha. So pag magtali manggod ka, ayan, hara diri, akong pasabot. Pwede ra wala on ng 0.9. Pwede ra kainana diretso 52, 57, 62, 67. As long as ang class width nila by 5, dayon natay 6 interval. Okay? Unom ka interval, mo na ang pasabot na ko diri. Okay, so you have to study kay mo jud na yung buhaton diri sa exam. No, challenge jud na ninyo. Then next naman pod is ang frequency. Okay? So sa frequency, imo ra jud nang i-count pila man jud ang itali nimo. Okay? Para pagtali nimo, i-add lang nimo sila, make sure ang total kay 32. Okay, gitudlo na ta mo ani ha unsaon pagkuha ning frequency, nagtali ka nga naa sa interval ani. Okay? So next naman pud nato, pag humani mo tali, i-total nimo para ma-double check kung sakto ba ang imong answer sa total of respondents nimo. Okay? So inatura ang pagbuhat sa class interval nato and sa frequency. Okay? So din ako ni siya explain ha. Practice lang jud mo. Kay ang next naman pud ani kay kailangan mag-learn pud mo sa pagsulat sa class boundaries, naapod tay mga class intervals, okay, class mark, cumulative frequency, naapod tay cumulative frequency, katulad di ay upat ra man ka buok to. No? So again, kailangan i-practice jud na ninyo ha. Again, make sure nga you watch the recorded video nga na-explain na nako. Okay? Kay importante jud na sila. Okay, so balik ko ha. Next, dirita. Sa next topic nato, about naman sa graph nato. No? So kung naka-watch mo in the previous, na-explain naman nako ang bar graph, 'di ba? Ang histogram, 'di ba? Okay, wait lang, i-share screen ako balik. Ayan. Okay? So in this video, we're going to talk about bar graph, pie chart, histograms, time plots, and time plots or time series. So kana sila ginatawag nato na sila og displaying data. And remember, ang bar chart and pie chart na explain na ako, sila kay mga qualitative. Meaning, they are using nominal and ordinal data. While ang stem plot, time plot, and histogram, quantitative data or they are expressing numbers. So kung makabantay mo, kung nakita ninyo ni last meeting, gagamit lang ta og number of frequency. And then ang bar graph, we have a categorical variables. So pwede by gender or pwede by age. Nga gi-interval lang nato. Pwede pod public or private school ba. Inana ra more on nominal lang or ordinal. Pwede siya. Okay? About naman sa quantitative data, it's more on expressing numbers. Okay? So example, sa histogram nato, mo ni siyang example nato diri, naatay frequency nga naa sa y-axis and sa atoan namang x-axis, usahay ang paggamit ana kay class boundaries sa frequency distribution table. Okay? As long as ini-represent siya as quantitative or numbers. No? So make sure mag-practice mo ni graph kay mag-inaniraban mo sa inyong exam. No? Kung natay 8, dire nyo itunong running mo ang 8. Ang bar, para siyang bar graph, pero dikit-dikit lang yung mga bars para matawag siya histogram. No? Pag 16, itunong lang nimo diri. Pag 12, itunong lang nimo diri, idikit lang nimo ang bars, iguro nimo siya i-drawing. Then diri, hantod sa mahuman ka.
Magbuhat lang jud ka og graph lang jud. Okay? So sa tabular, inanira yang pasabot. Naalang kay interval 100 to 110 with the frequency. Inana ra no pag naatay tabular pagbuhat. So sa frequency distribution table, ginagamit ato kay class boundaries and frequency lang pod. Okay? So inana siya ang ginagamit sa histogram. Mo nang kabantay mo gagamit ta og quantitative. Okay? So next na pod nato diri, kung makita ninyo diri natay example sa weight nato nga 120 pounds. No, di so ang pasabot lang ana niya sa interval manggod nato na siya tan-awon. Pero ang pag-interval manggod dili pwede nga ang upper and lower class boundaries kay pareha ra. So kailangan mag one step lower ka. So example kani 110, kani 110 dili pwede pareha. So kani siya i-minus nimo siya 1. This should be 109. So kani tanan i-minus 1 nimo. Tungod manggod sa interval. So this is 119, 129, kani 139, 149. Inana dapat para masumpay lang ang interval niya. Okay? Kay mo man ang atong gusto para sa histogram, dili pwede inani. Okay? So puli na klaro ang explanation diri ha kay English ra ba ni nga YouTube. Okay? So make sure kasabot mag-drawing sa ato ang histogram. Okay? Para naman sa frequency, relative frequency distribution, kung naka-remember mo sa akong lecture video, kailangan na atay relative frequency distribution. So meaning, you just have to total each frequency sa total nato. Okay? So pila man ni siya? I-total daw nato ni. Okay? Para masabtan ninyo. So atong iada 8 plus 16 plus 12 plus 8 plus 6. This is 50. Summation of the frequency, 50 na. So meaning, pag nakuha mo yung total, i-divide mo siya each sa frequency. Divide 50, divide 50, divide 50 lahat. Pag makuha na nimo siya, isulat siya sa relative frequency. Mao na siyang answer. Nakuha siya. Mao na siya ang isulat dira. Kay importante pud na ha kay mag-graph manggod ta. Pag naa manggod kay tabular presentation, pwede nato na siya i-graph na dayon. Okay? So next naman pod sa iyang calculation manggod. O mo na yung giingon di ay gidiretso na din nako. No, gi-divide 50 and that's the answer. And once nga i-total nimo ang relative frequency, it's just 1. And you can convert that into a percentage times 100%. Mo na din ang answer, 16%, 32%, 24, 16, 12%. Imo na times 100%. Kay mo man ang ato ang wait lang ha, ako lang gidiretso na noon. Mao na siya ang relative frequency. So kung imo siyang ihimuong histogram using the relative frequency, inani na siyang itsura. Na-change lang ang frequency niya. Para naman sa stem plots, na remember pa ninyo akong gidiscuss sa stem plots, katong ones na to, mao na siya ang mga leaf. That is the last number. Ang mga stem, katong nasa tens, hundred na mga digits. Okay? That is the number except the last number. Okay, make sure nakasabot pang mo ani and butangan lang natong bar diri sa tunga. Example, 117. So ang 7 ang leaf, ang 11 mao na siya ang stem. Okay? So example, 69 ang 9 nato kay ang leaf, 6 nato kay stem. Then inanaw nilang nimo siya pagsulat. Okay? So example in the stem plot, ang pasabot ra na 30, 31, 32, 35, 35. Inana ang pasabot sa stem plot or stem and leaf plot. Okay? So pag makakita nimo diri sa example na tay low to high and then low to high pod sa ubos. Okay? Kung dagan man gud og leaves, pwede nimo siya bungkagon man pod or pwede nimo siya by 2 stems.
Okay, kani kay isa ra man ka stem. Diba? Pag 2 stems, pwede siya inani by 2. Ang stem na to 20, 21, hangtod 87. Okay? So again, there's so many ways nga pwede na to buhaton ang stem plot. Okay, so again, practice lang jud mo ha, dili pa sabot nga naminaw ra mo sa akong klase, nakasabot na mo. So ang challenge ana unsaon pag drawing, saon pag graph, unsaon pag buhat sa stem plot. Okay? So napod tayo regular stem plot, 4, 5, 6 lang siya. And then imo siyang split the items manggod, i-double nimo. Pwede, katong gi-discuss na ako. Okay, ang 4, it runs 0 to 4 and ang second 4 it runs 5 to 9. So inana, better nga i-arrange pud na nimo siya para nindot sa tanawon. Okay? Kung daghan manggod siya stems manggod, pwede ka mag trimming the leaves. Okay? Instead na 201 to 875, over 60 stems na siya. Daghan na kayo. Maglisod ka. Okay? Pwede nimo i-remove ang last digits mampod. Okay? So mo na ang leaf 1, ang stem na to, ang 10, 20. Or pwede pod ang leaf 0, ang stem na to kay 2. No? So inani ang mahitabo. Okay? Actually, depende sa instruction ha. Kaniyang gibuhat kay katong nasa hundreds na ta. Then kaning mga leaves kay katong nasa ano na to, tens. Okay? So nakuha siya. So inanala ang pagbuhat nato sa ato ang stem and leaf plot. Okay? So again, make sure na sabtan niha ang 0, 0, make sure ang pasabot na 20, 20, 21. So daghan na kay siyang technique nga usay pwede buhaton sa stem plot nga para ma-shorten lang siya. Nakuha siya. So medyo practice lang jud mo ani kay para makasabot mo unsaon siya pagbuhat. Okay? So next is napod tay back to back stem plot. Okay? So pwede siya buhaton nga inani. Ang nasa nakita ninyo, nasa tunga is from 1 to 7. Dahil ang nasa pikas, pwede siya male, female, cats, dogs, pwede gihapon. Gihiwalay lang nimo. Ang time plot para siyang line graph. So ang line graph, it express a quantitative variable. So meaning it express numbers. So naa siya x and y axis. Ang x axis kasagara gagamit siya time. Pwede siya years, pwede siya months, dates, as long as time. And then ang y-axis is the variable. No? So mora na ang example sa time plot or time series kung naka-remember mo sa akong gi-discuss last meeting. So daghan kay mo og atimanon or daghan pa jud mo i-learn pa jud ani. Okay? Sa ato ang discussion. So next naman pod nato humana ta sa graph diri ta sa central tendency. Okay? So ang i-discuss nato diri is ang mean, median, mode, range, standard deviation. Or kasama naman po ang variance ana. Okay? So kung remember mo ninyo last meeting, last video na discuss ta visually about graphs sa quantitative and qualitative method. Another describing distribution using numbers kay ang mean, median, mode. Kung naka-remember mo kani ang central tendency, kani ang measure of variation. Okay? So ibig sabihin ng measure of the center, meaning center yung hinahanap natin. Kani ang spreadity or ang variability niya or sa kakatag ang data. So example, we have here the number of centimeters na data nato. Okay? Ang mode nato is the number of data nga kabalik-balik ang data. So igura nimo siya tan-awon asa dira ang gabalik-balik nga data, that is 154 cm. So that's your answer. That's the mode. Nakuha, dili man kay siya lisod mampod ang mode. Ang median naman, make sure nga i-position nimo from ascending or descending order and pangitaon lang nimo ang middle or ang tunga lang pod. So careful ka kung add or even na siya kasi pag even i-add nimo ang duha nasa center, divide 2. 'Di ba? Kung odd number lang yung data,
Ako na nimo diretso ang answer. Okay, sa area ang middle mampod. So the answer here is 154. That's your median. Okay? About naman sa ano na to, sa na-mention na ako, n plus 1 divide 2. Pag ang position sa median kay even number, i-add lang nimo siya, divide 2. Pero kani since kani dali naman pod. Ayan, divide 2. So the answer is 5. So meaning ang ika-fifth manggod nato nga nasa middle mo na siyang answer. Mo po ang yang technique pag compute nato sa median. Nakuha na siya. Okay. So next naman po nato. Okay. What if kung 10 kabuok ang data nato? Na-mention na ako ni pag duha kabuok ang ato ang makuha nga middle, i-add lang nimo divide 2. So 154 plus 155 divide 2. Okay, balik-balik lang ko ani ha. Dapat pa-perfect ninyo ni kay di man pud kay lisod ang ato ang discussion ani sa prelim. Okay? So next naman pud nato is the mean. Ang formula ana summation of x sub I over n. Ang n is the number of data values. So dire ang ato ang symbol nato is x bar. Okay, meaning the sample mean. So ibig sabihin i-total lang nimo tanan, i-divide nimo sa 10. Kay 10 man sila kabuok. Okay, use your calculator para makuha nimo ang final answer. Okay? So make sure na familiar naman mo ani no. Ato lang i-master lang jud ang pag-solve ani. So again, ang sa middle nato, that is the median, and then ang mean is the balance point. Okay? So mo lang ilang purpose mong good diri since we are measuring the central tendency. Para naman sa measure of spreadity or tawag ni variability niya, gamit tawag range and standard deviation. Para sa range, ang formula ra jud ana is maximum minus minimum data. So from the 10 data nato, tanawon lang nimo asa ang maximum and ang pinakagamay ang minimum. Siguro na yung minus, then you get the final answer na dayon. Yun lang. 'Di ba? Makuha nimo 57. Para sa standard deviation, mo ni siya ang formula nato. Okay? That is S is equal to square root of summation x sub I minus x bar. That is the sample mean. Ito ang sample standard deviation. Mga notations na sila. Okay? Over n minus 1. So, diri, kung makita mang good nato ang iyang buhaton, first muna nato from the data, i-minus nato siya sa mean. Di ba ginatawag nato ni siya og deviation. Kung naka-remember mo, no? So pagkuha nimo ani sa deviation, i-minus nato na siya. Okay? Sa result nato sa mean. So meaning bawat data i-minus nimo siya sa mean. Kani bawat data i-minus nimo siya sa mean para makuha nimo ni. Okay? So mo na 19 minus the mean, mo ni mong result. Then after that, square day nimo siya. Okay? So again, practice jud mo ni class ha. Dili jud madala og magtan-aw lang mo sa akong klase ang mahitabo di ani statistics kay kailangan kabulod jud mo solve. Mo jud ang challenge ani. Di jud na madala nga magtanaw-tanaw lang mo sa ako ang klase ha. So practice mo solve ani kay mogawas jud siya sa inyo ang prelim exam. I-solve jud ni. Okay? So again, pag human nimo og minus sa mean, square lang nimo. Use your calculator ha. Pag human i-total. Okay? Nakuha siya pag total. O sige. Make sure nga na calculator i-total ra na. Ang answer kay 75.2. Mo na imong ibutang diri sa numerator. Ang denominator nato is n-1. So kung pila ang data nimo, i-minus ra nimo siya sa 1. Mo na siya ang formula para sa ato ang sample standard deviation. Okay, so ang n nato kay 10 minus 1, 9 na lang ang answer ana. Then use your calculator lang dayon.
Ay 5 di ay to, 4 di ay, okay, 4 binog 9. Okay, balik ta ha kay ang data ra day nato kay 5 ra kabok ang data. So 5 minus 1 ra day to siya class. So the answer ani kay 75.2 divided by 4. So your answer is 18.8 square root ana 4.3. Okay? So ano si pasabot sa deviation? So ang deviation manggod, how close the data in the data set are to the mean. Dira manggod nimo makita manggod unsa ka spread or unsa ka katag ang data nimo sa center niya. Ang tanaw nimo nga center is katong mean. Okay? So kung tanaw nato siya sa ano nato sa graph manggod. So kung ang mean nato is naa diri sa center, okay? Makita nato ang spreadity niya. Okay, naa tay mga data nga nasa above the mean, napod tay below the mean. Okay? So dira nato makita ang spreadity niya or variation nato. Okay? And again, ang mean nato mo na siya ang sa pinakataas. And mo to siya ang ato ang standard deviation. Okay? So for a while lang ha. Okay, so balik ta. Madungog ramang ko, no? So, diri again, ang standard deviation nato is ang spreadity or ang kakatag manggod sa data. So, again, kung makaremember mo sa formula para sa sample variance and sample standard deviation mo na ang iyang formula manggod. Okay? So, again, kung mabantayan lang ninyo, ang nakalahi lang is ang square root. No? So pag square root sa standard deviation, ang S nato is square pod nato diri. Okay, ang variance nato S square, module na siya. Okay? Pag square root nimo both sides, ang mahitabo standard deviation na siya. So inana ang ato ang pag learn nato sa mean median mode and standard deviation nato. Okay? So make sure nga nag-watch mo sa akong lecture ha, para maka-idea mo. Okay. So next naman pud nato. Next naman pud nato diri is the effect of outliers on the spread and the center. Diba kung naka-remember mo last meeting manggod, nag-discuss manggod og outlier. Diba? Kung naatay outlier manggod diri kay diba mo ni ang maka-affect manggod sa result or makahatag siya gap manggod. So, ang atong i-discuss nato diri is the effect of outliers on spread and center. Okay? So, if you still remember, ang outlier is the data value that is numerically distant from the data set. So, meaning kung ang atong data is diri nagtapok manggod, dahil matingala ka na yung mga data nga lagyo kaayo siya nga wala diri sa nagtapok. So meaning outlier. So for example, kung naka-remember mo sa ako ang example, ang sabot kay mag-white t-shirt in 50 students, ang sabot kay may mag-white t-shirt ang tanan ha sa ato ang party. Kunya kay pag-abot sa party kay nag-color red, ikaw ra ang galahi. Meaning outlier ka. Mao na ang pasabot. Example sa ako ang prelim exam, daghan kayo naka-perfect sa exam prelim, no? Unta no ma-perfect ta na 100 ang naka-perfect. Unya kay na isa ka estudyante na bagsak. So meaning na outlier, no? Ma-question jud yung ano ni, na isa na bagsak na halos man tanan nakapasar, no? So naatay gap manggod sa result nato. Okay? So depende manggod na siya sa outlier, naa ba siya sa smallest or sa largest nato.
Okay? And we have here the following examples. So kung makita nimo diri sa histogram nato, we have here a random variable or ang data nato sa x-axis na ay data diri nga outlier. Meaning na isa ka buok nga naglahi. Or kung tanawon nato diri sa data, natay data nga 20, 21, 22, 25, 21, 23. So kung napansin nimo kani silang mga data nagdikit sila. Diba? Dahil na isa ka data naglahi kay dako kayo siya 9,000. So pag kuhaon nimo ang yang mean, dako kay siya effect sa result niya. Nakuha siya. So mo na ang mahitabo man pod sa outlier. Okay? And how about this one? Naapod tay lowest outlier. So kung mapansin nimo kani, mailan raman nimo ang outlier pag naay mga data nga nagdikit bitaw sila. Pare-pareha ba? Naa sa 51, 55, 69, 73, 80, 81 kana nagdikit ra na sila. Pag naisa ka data layo kaayo siya sa 51 or layo kay siya sa lowest value nato, di ba? Outlier ang tawag ana. Nakuha siya. So depende na siya sa outlier kung highest or nasa lowest ba siya. Okay? So we have here the atypical and surprising para sa ato ang outlier. Okay? So dire we have ayan, temperature of Winnipeg on July 1st. So kung makita nimo diri sa graph manggod, we have a year and a temperature. And then ang goal nimo pangitawan nimo outlier. So ang outlier nato is atong 2011. Niabot siya og negative 350 degrees Celsius. Nganong siya ang outlier? Kay siya rin naglahi. Siya naglahi nga na negative. And then the rest ka nang nagdikit baya. Okay? Kay kung imo na siyang kuha ng mean, ang mean ani to kanitanan, kung ano mo mean mag-negative 28 degrees Celsius. So layo kaayo siya og bira bitaw paubos sa iyang result. Kung mapansin ninyo, kay kung tanawon ninyo ang every year manggod kinarabaya sa 20 to 30 ang average niya. Di ba? So ang nakadakop affect ato is katong negative 350. Nagets ang outlier. Dako kay siya ano ba? Bira pa ubos tungod ato. So in the measure of with outlier o without outlier, sa mean nato is negative 28. Okay? Kung without outlier meaning kunin mo ang mean pero wala labot ang 350 degrees Celsius. Nagets na siya. Giyon sa ni pagkuha ang 25.667 o gi-add lang ni siya kani divide lang nimo pila ni sila kabuok 4 divide 6. Wala ni labot. Mo ni ang pasabot sa without outlier. Para naman sa median kung kuhaon nimo i-arrange lang nato na siya. So the answer ani kay 26. Okay? Pag without outlier naman, i-remove lang nimo si outlier. Dayon, the answer is 28.25. Para sa mode, kuha lang nimo ang highest frequency nato, 31. Without the outlier, 31 gyapon. Nakuha. And then, about naman sa range, kuha nimo ang highest minus lowest value with outlier. So dako kay effect, di ba? Mag-negative na ay mag-positive. Ayan, kay negative man tong lowest. 381. Without outlier is 16. Okay, yung sa inyo na-obserbahan diri sa result. Okay? So kung makita nimo diri ang mode o ang median manggod kay dili affected. Affected lang nato kay ang mean at saka ang range. Okay? Sa outlier. Kay ang mean na jud kay kuan the total tanan. Okay? Na gets nimo ang mean and range affected sila sa outlier. So take note ni ha kay manggawas ra ba ni siya sa multiple choice nato nga quiz and assignment nato ha. Sige. So next naman pod sa range nato diri, kung mapansin ninyo sa range maximum minus minimum na siya. So affected gihapon. So mo na ang inyo ang bantayan diri. Okay? When the standard deviation naman, since naman tayo mean man pod dira,
No? So, mora gyapon, affected gyapon ang standard deviation. Okay? So, inatora ang ato ang pag-learn nato para sa outlier. Okay? Make sure kabalo asa ang affected o dili affected nato. Okay? So, next nato dire is about histogram. Ibalik ta, histogram na pud ta. Mga lecture videos lang ako ipang-explain diri ha. So balik ta ang histogram nato, if you remember, ang ginagamit lang dira is class interval and class boundary. Okay, sa histogram. So mo nang sa class interval kailangan naka-class boundary na siya ha, and then ang y-axis frequency. Okay? So ang sa example ani, ang class interval ha, i-minus na siya 0.5. Ang upper class interval i-plus 0.5. Kay histogram man gud ang atong buhaton dira. Okay, naka-remember pa mo sa akong gi-discuss sa lecture video, no? So kailangan i-explain na sila. Kay dire kung makita nimo pare-pareha ra, di ba? 20, 30, 40 pareha ra sila. Pagsulat man gud nimo sa histogram, kailangan nimo siya i-add plus 0.5, ang lower class boundary minus 0.5. Okay? Kay kung wala man gud nimo na plus 0.5 then minus 0.5, ang ginabuhat lang nimo is bar graph. Okay? Meaning ang mga bars kay hiwalay-hiwalay na sila. Bar graph na siya. Okay, para mas masabtan nato na atay example, x and y axis nato diri. So ang frequency ikaw na mo sulat diri, or you can write this interval diri. Okay na, pwede na by 5, 5, 10, 15. Ikaw ni bahala pag butang diri. No, practice jud mo pag mag-graph mo ha. 25 then 30. No? So kamo na bahala pag graph. Make sure nga klaro jud sa ako ah. So pwede siya 5 pence equal to 1 centimeter on y-axis. Okay? Pwede siya by 5 nga interval. O mo na ang gibuhat. Dayon sa price of the pen, pwede ka mag-inani. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay? So inana siya ang pag-label sa axis. Make sure ang x and y axis na pangalan. Kaning nakita ninyo nga na ay pens sold and ang isa diri price. Importante nga na ay mga label na, or else kung wala, minus points mo sa kuha. Okay? So inana ang pagbuhat sa histogram nato. Okay, again ang histogram kay dikit tanan ang mga bars nato sa pagdrawing ana. Because that's a continuous class interval or quantitative ang histogram nato. Okay, make sure klaro ni ha kay multiple choice ra ba jud niya akong ginabuhat. Okay? So kailangan nasabtan ninyo ang discussion ani. Okay, so medyo paspas ra pud kay ko no. Pwede pud ninyo i-watch ni balik pero English lang. Pero mura gyapon ng explanation niya diri. Okay? So that's it para sa ato ang histogram. Okay? So next naman pud nato, explain na pud nato diri is ang symmetry and skewness. Okay, symmetry and skewness na pud ta. I remember pa mo sa skewness, di ba natay skew to the left and skew to the right. And ang symmetry. Okay? Naka-remember pa mo ani? So explain pud nato last meeting. Na-explain na ako ganina ang histogram, stem plots and box plots. Okay? So karon ang symmetry manggod, that is a mirror image sa iyang left and right niya. So kung makita nimo the same lang ang graph niya, mo na ang symmetry. Pag skewness, kani siya kung makita nimo to naatay left and right or negative and positive niya nga skewed. So skewed to the left, mo ni siya ang itsura niya ang sa histogram. Kani ang skew to the right. Okay? So kung makita nato diri, ang long tail that trails toward the left. Mo na ang skewed to the left. Ang skewed to the right, ang long trails niya towards the right.
Okay, familiar na ha, kay manggawas ni siya. So if you have the stem plot, okay, kaning makita nimo dire skewed to the right. Okay? Kaya nga naman, kung imo siyang tanawon, mas maklaro nga taas ang naadiri. Makita man gud nimo ang top niya naadiri, and then ang long trail niya is naadiri. Padulong diri. Okay? Ang trail niya padulong diri. So, klaro kayo, skewed to the right. Kaning sa ano palang daan, sa stem and leaf plot. How about the box plots? So sa box plots na to, we have here the data. Okay? Kung makita nimo ang regular box plot is mo ni siya. Makita dire kung asa ang taas manggod is either here or naa diri. Ang taas manggod ni siya skewed to the left ang makita nato diri nga result. Again, skewness ra atong ginatan-aw ha. Skew to the left. Okay? For this, mo ni siya ang skew to the right. Mubo lang siya. Okay? So inana ang sa box plot. So how to determine the skewness for a box plot? So kaning itsura nato diri nga box, that is an equal box. Kay taas manggod ang length manggod niya diri kaysa diri. So skewed to the left. Pag equal ang box ani, nasa sa center kaning box, pero ang tail niya is taas siya kaysa diri, skewed to the right. Ang normal manggod nato or ang symmetrical kaning inani dapat balance siya diri, kani diri, and diri pod balance. Apil diri balance para ma-symmetrical siya. Okay? So para sa symmetrical meaning ang central tendency natin or ang mean median mode nasa center. Okay? So ang center ani is 12. Kung makita ninyo. Okay? Ang mean at saka ang median ani equal kapag symmetrical. Okay? How about sa skewed? Skewed to the nasa left. 'Di ba ningon ko sa last meeting pag skewed to the left, dadto mo follow ang mean. Dadto siya mo follow. So mahitabo ang mean nimo is naara sa left side, median din ang mode dayon. Mo follow ra day na sila. Okay? Kay kung makita nimo diri ang sa portion mga dagko, mga values diri kay mga gagmay. So skewed sa left. Nakuha siya. So kung imo i-total na sila, kuhaon nimo ang mean, okay? Makita nimo nga ang mean na to is somewhere na adiri kay center man. Okay? Mao na siya ang mean na to is less than the median. So mao na kung pasabot kung asa ang skewed nato nga left, mo follow si median. Mo padulong jud sa left. So nasa left side ra siya. Okay? Pag sa right, narap po dire si mean. Mean is greater than the median. Okay? So, inanara ang explanation niya. So, ningon ako ganina kung nadiri ang skewed to the right, naara diri something nasa right side ang mean kaysa sa median. So, mas dako ang mean kaysa sa median. Okay, kaya ang skewed to the right kay positive baya. So, dako ang mean kaysa sa median. Okay, so nakuha siya. Again, review lang ni siya ha. Si matingala mo nga paspas raman kay si Sir. So inana jud nga review lang ta. Okay? And then this is the last one nato. Okay? So ang last nato nga topic ginatawag siya of density curves. Okay? Density curves and their properties. 'Di ba? Kung naka-remember mo sa density curves na atay gikan sa histogram, no? So we have here the following data sa ato ang hopefully maklaro, no, kay medyo blurry siya. So we have here the following data. Pag kuhaon nimo ang ilang weight of the following data, and then we have here the result of a histogram. So pag makabuhat jud ka og histogram, maporma nimo ang frequency distribution. Natay regular and relative frequency distribution. Unsa gay kalainan ana niya? Ang frequency is kanilang katong nagtali ta. Ang relative katong gikuha nimo ang mga frequency divide
the total nimo para makuha nimo ang relative frequency. But they are the same naman nga histogram. Okay? So pag kuhaon nimo ang ilang histogram, okay? More on decimals lang ang relative frequency sa y-axis. Ang regular frequency is mga frequency. Okay, for example, interval net nato 100 to 110 na siya 6 frequency. So i-practice ni siya sabot ha ang mga graph. Kani from 110 to 120 we have 4 frequency. So inana siya. Okay? Sa pagsabot. So the same gyapon lang diri 30% ang katong sa relative frequency. Okay? So nakuha siya ang sa pag sabot nato. Okay? Importante jud nga ano ha makasabot mo ani or better nga i-watch ninyo tanan YouTube videos nga ako ang gi-send nako sa inyo. Okay? Sige, balik ta. So again, ang n nato kay 20. Okay? So inana ang gibuhat nato diri sa gani relative frequency. Mao na makakita kag divide 20. Divide nimo ang total in each frequency. Mao nang puro decimal. Pwede nimo siya i-verify kung i-total nimo 1 ra na siya. Mao na siya ang total area nato. Make sure that the area is 100%. Okay, how about the density curve? So ang density curve nato, makita ninyo diri is curve siya or ginatawag siya bell shape. So from the histogram, pwede niyo siya ma-convert into bell shape. Mahimo siyang density curve. Ayan. So depende jud na siya unsa itsura aning sa density curve. No? So naay skewness, naay symmetrical, napoy duha ka buok curve. And then of course, ang total area ana is just 1. For example, kung makita nimo diri sa density curve, natay mga following advantages. First advantages manggod nato is pwede nato matanggal ang outlier. Kung makita ninyo na outlier diri. 'Di ba? So kung kanina ang density curves, dira ra ka mag-focus. Okay? How about duha ra ka buok? No? So diri kung makita nato diri, pwede nato na siya inanion para mahimo siyang density curve. Okay? So inana ang nakanindot. Again, ang importance lang sa density curve kay ang histogram nato pwede nato siya himuong density curve. Mao ra jud ang iyang purpose. Make sure that is quantitative lang. Okay? So next naman po another advantage man po diri is makita manggod nimo ang mean, median, mode and ang spreadity niya or ang tawag gani variability. Okay, example n is equal to 50. So ayun nga, kung makita nimo kani ang histogram, kabantay ka, di ba? Mo ning histogram. Pag i-convert nato siya into density curves, kay nay mga gaps kaning color yellow, di ba? Naputay gaps kaning color green nasa gawas na, no? Where n is equal to 50. Nakuha siya. So make sure nakuha niha kay murag gyapon na nga tong i-discuss next nato nga meeting. So meaning the more nga i-higher nato ang number of n nato, ma-approximate manggod na siya sa number of widths nato or rectangular nato nga width or equal siya sa density curve nato. Okay? Kaysa katong ganito mga dagko man to nga rectangular bars. So the more nga i-higher nato ang n, okay, makuha nato ang density curve or ma-approximate jud na siya. Okay? So again, kung naka-remember mo, nag-discuss na ko og empirical data. Empirical, 'di ba? Katong na-mention na ako, ang center ana is the mean and ang spreadity niya is 1 standard deviation, 2 standard deviation, 3 standard deviation. Inato siya. Okay? So we have here the test scores n is equal to 1 million. Okay? Kung naka-remember mo, ang area, total area sa density curve na to 1.
Okay? And then pag atong i-partition ang mga curve nato ana ay kaning mga area ana, okay? Makuha nato ang empirical rule nato kung naka-remember pa mo. Okay? So we have here the important rule or properties of the density curve. The density curve must lie on or above the horizontal axis. Above sa horizontal axis. Module na ang iyang density curve. Okay? So kung makita nimo diri, wala kay makita nga naa sa ano ha, nasa ubos, dili pwede negative, dili pwede nga nasa ubos or fourth quadrant ang ato ang density or kanang nasa vertical axis, wala kay nani. Okay? Mo na siya ang density curve. Again, ang total pud ana is always equal to 1. Ang kaning area niya. Okay? Ang area ana nila equal to 1 pa na. Always equal to 1. Hindi siya equal to kanang inaning kakadaghan. Always 1 na siya or 100%. Okay, pagkuha na to ang percentage ana. Okay? So puli nasabtan na siya ha. Ang density curve nato dili inaning ang itsura niya pag triangle or rectangle or kaning murag mountain, dili ina na ha. Dapat familiar mo unsay itsura sa density curve nato. Okay? And we have different itsura niya. We have here the uniform distribution, meaning ang frequency niya is plateau or the same lang ang number of frequency. Okay? Ang triangular distribution mongkod is naatay peak manggod and not na normal distribution ang kaning density curve. Or yun nga, na-mention na ako, bell curve radyod na siya. Mo nang kailangan ang atong i-discuss pag abot sa midterm. Mo nang atong i-discuss sa midterm nato pag abot aning density curve. Sabton pa jud nato na. Okay? So we have here the following practice question. For the density curve below, approximate what percentage of people weigh exactly 150 pounds. So asa imong makita diri, asa man ang 150 pounds kani. Okay? So kung makita nimo na siya sa nasa peak manggod sa density curve niya. So makita nimo na siya sa 0.2. Okay? So unsa man ang imong answer ani since nanakay idea pod sa graph lang niya. Okay? So as you can see, the answer ani kay 20%. Mao na siya ang exactly 120 pounds. Okay? Pero yung answer ani kay 0, no? Kaysa 150 pounds manggod datos, mo man ang central tendency, mo man ang center 150. Okay? So kung tanaw nato, bahalag na yung mga decimal places like 0.5, 0.7, 0.05. Okay? 0 gyapon. Pero kung naa kay makita nga way between 150 to 152, naka-remember pa mo sa ako ang empirical rule sa akong lecture video, the same gyapon ang buhaton nimo diri. Kay the same gyapon ang pag-solve nimo diri. Kato kay naka-fix na pila ang percentage ato nga area. Diri naman tan-awon nato ang result niya. So this is one standard deviation manggod from the mean. Mean ba yan ning 150? Di ba? So ang iyang distance diri that is 152. Meaning ang gap nila is nasa 2. That is your standard deviation. And ang 152 naa siya sa 0.5. Okay? So mo jud yung challenge class kay again mugawas jud ninyo sa inyo ang exam. So kailangan i-learn jud ninyo niha. And kakasabi ko lang, dapat nag-watch mo sa lecture video para masabtan ni. Okay, recap lang ni. So again, your area is length times width. I-times lang ni mo to siya para mas dali. Pero naman tayo empirical rule, mas dali po to. Okay? So kung makita ni mo, naatay 0.15 times 2, 0.3. Then naapadyod tayo kulang sa taas nga area. So again, pwede nimo siya ano pod tawag gani i-extend sa 2 then 0.05
Okay? So mura gyapon length times width gyapon na siya. And then your answer ana is 0.1. Okay? Divide 2, that is 0.05 na siya. So pag total nimo, that is 0.35 ang answer ana. Okay, mo jud ang challenge. Pero kung naka-remember ninyo katong sa empirical rule, ang 1 standard deviation and 1 standard deviation from upper and lower sa mean, 68% man to. Okay, divide 2. So pila man to siya pag ato i-divide 2. Kung naka-remember pa mo, that is 34. So sa isa ka half ani 34%. 34 po diri. No, kung naka-remember pa mo sa empirical rule, di ba katong mean diri man ang center plus 1 standard deviation then kani minus 1 standard deviation. Ay, nganong 6 man ni. Minus standard deviation. Inani man ang symbol sa standard deviation. Okay? So again, empirical rule ra jud ang gigamit ani. No? So mo nang ay mo ka confused, diyon sana siya ha. Pero ang answer ana is 3.35. Pero katong sa libro, 0.35. Pero katong sa libro 0.34 ang answer ani. No? So make sure nga the same lang tag-answer pod ani, wala jud ay problem. No? So inana ang pagsabot jud diri sa density curves. How about pag uniform distribution? What must be the width in order for it to have a valid density curve? So kung makita nimo length times width lang, kung naka-remember pa mo sa area, okay? So diri kung makita ninyo ang W is equal to area divided by L, or derive lang na siya. Divide both sides by W. So kani makita nato 1 divided by 8, or that is ang width 0.125. Okay, kay 1 to 8 ba yan na siya? Okay, and another problem for the uniform distribution below, what proportion of value are located between 12.3 and 18.6? Okay, so diri kung makita ninyo ang ginapangita lang diri is kanilang part, kaning color red. Okay? So pwede ka mo gamit og area, length times width lang nimo. Ang length nato diri is 6.3, i-minus lang nimo ang gap ani. Dayon 0.05 kani siya from here to here. Diri 0.5 lang siya. And then i-add lang dayon nimo. Then times 100%, mahimo siyang 31.5% ang answer. Na sabdan ba? Again kani ang length na to ha, i-minus lang ning duha. Dayon ang width nimo is kani. Makita ra man ang width na araman diri. So imo ra i-minus. Okay, balik ta 18.6 minus 12.3. Pag nakuha nimo ang result, i-multiply nimo diri. So the answer is 0.315 or 31.5%. That is in percentage na siya. Okay? So inato ang density curves nato. So any question?